kontrobersyal. Naging kabit po ako ng contractor ng bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me, DJ Rakitera. DJ Titangelo. And welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng yung pinakatatagong sikreto, ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagkus ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At meron na nga tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Magandang gabi. Hi, good evening po. Ano pong pwede namin itawag sa'yo? RD for short. RD, tama? Yes po. Rocky Delo. Tama ba? Tama po. Okay, Hindi naman. RD. Okay, si RD kasama natin ngayong gabi. Ilang taon ka na? 25. 25. Sang lupalop ka naman galing, RD? I'm from Surigao right now. Surigao. Surigao, tama? Yes po, Surigao del Norte. Surigao del Norte. Okay, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito ha. RD25 from Surigao del Norte. Ano ang top secret mo? Ayun, top secret is naging kafubo ko yung professor ko when I was sa college. Naging kafubo mo ang professor mo nung nag-aaral ka pa ng kolehiyo. Tama? Yes po, tama po. Pwede mo bang ikwento sa amin paano nagsimula ang lahat? It was all started nung nagkaroon kami ng parang get together with the engineering department with my university. Then nung una parang nagdadalawang isip ako na makihalubilo because I'm a kinda introvert person on my college days kasi nasanay kasi ako na province life. So, province life, then bigla akong nag-aral sa Manila because I'm seeing parang andun yung future ko. So, ayun. Then, that was my first time to get along with a lot of people. Then, hindi ko naman kasi na-expect na may kilala ko dun yung mga kaibigan ko, ganyan. Bagong kaibigan ko nung college ako. Then, may napansin na talaga ako na unang-una pa lang is na pukaw talaga ng pansin ko na he's tall, hot, then medyo gwapo. So, ayun. Then, after nung get along na yun, instead na umuwi ako sa apartment ko, nag-decide kami na mag-stay kami sa dorm ng prof ko. So, during that time, parang nangyari after nung get along namin sa university, parang meron kaming after party. And then, doon kami nagkakilala. Una, hindi ako masyado nagsasalita kasi nahihiya pa ako. Hanggang sa nag-initiate tong prof ko na bakit di daw ako nakikiget along sa mga ka-blockmates ko, ganyan. Sabi ko, hindi naman po kasi ako yung tipo ng tao na madaldal, maliban na lang komportable ako. So yun, hanggang sa we continue talking to each other, like hanggang sa nagkapalagayan kami. And then, nung una, akala ko parang wala lang. Parang wala lang din, I decided na, papahinga na ako kasi may shift pa ako nung kinabukasan. May work din ako at the same time. Nauna na ako magpahinga, pero sila, continue lang sila na nagpa-party lang din sila, pero ako doon lang ako sa gilid na sabi ko i-idlip lang ako kasi kailangan ko din na kahit pa paano may tulog ako kasi may work pa nga ako. After nun, nag-ask bigla yung lumapit sa akin yung prof ko, sabi niya, okay ka lang ba dyan? Komportable ba daw ba ako sa lagay ko? Sabi ko, okay naman ako. Tapos he offered me na
doon na daw ako sa room niya mag-continue ng nap ko. Sabi ko, no, I'm good. Pero he insisted talagang, ang makulit talaga siya na, sabi niya, go lang, wala naman daw problema kasi since sila daw is, baka mamaya daw is hindi daw nakakapagpahinga ng maayos, gawa nga ng medyo nagkakasiyahan pa sila, umiinom pa, then ako, kailangan ko rin kahit pa paano ng tulog. Di pinipilit niya pa rin ako, hanggang sa, pumayag na lang din ako. Sabi ko, sige, wala namang mangyayari or whatsoever kasi, syempre, I respect him, and I think he respect me too. Parang, okay, sige, di nag-decide na ako na lumipat sa room niya para makapagpahinga din ako ng kahit kaunti. Di, bigla akong nalimpungatan, I don't think if around 4 a.m. na yun. Doon ko lang napansin, nakatabi ko na pala yung prof ko. Noong una parang wala lang, hindi, prof ko to. Parang di naman siguro to na, siguro na into men or what. Pero nung napansin ko na parang may nararamdaman ako kakaiba sa likod ko. Sabi ko, oops. Parang, okay, so kakalma lang ako kasi kilala rin ako sa university rin namin na hindi pa ako out during that time. So, parang nagkapatay malisya lang ako. Hindi na ako nakasungkit ng antok ulit kasi nga, binabantayan ko din kasi baka mamaya kung saan papunta. Pero, syempre, may tama rin ako ng alak. Tipsy din ako during that time. Then, I think lasing na rin yung prof ko. Hanggang sa, ayun, bumubulong-bulong na siya na, okay lang ba daw ako? Komportable ba ako? Sabi ko, oo lang ako na oo. Sabi ko, oo lang ako. Gumagan lang ako. Kasi, kinakabahan na rin niya ako. Hanggang sa, inuwan niya yung kamay niya, papunta sa, doon. Saan yung doon? Doon sa sa private part. Mo. Ayun. Sabi niya, okay lang ba? Sabi Wait lang. Yung kinuha niya yung kamay mo para dalhin sa private part niya. Tama? Opo. Okay. Anong sagot mo? Sabi niya, hindi po muna ako umiimik. Tapos hanggang sa nagtanong sa okay lang ba, sabi ko, parang inappropriate naman yata. Sabi ko, parang baka may magkailangan tayo or what. Sabi niya, parang fun lang daw. Sabi ko, okay. Pero sabi ko, pero parang hindi ko kaya, sabi ko gano'n kasi bigla siya nagtanong sa akin na, first time mo ba? Bigla ako nagsabi na, hindi naman, pero hindi lang ako sanay kasi na mag-i-initiate sa akin yung taong nakikita ko araw-araw, especially yung pang instructor namin, which is yung prof niya. Kasi sabi niya, wala naman daw makakaalam. Di, hanggang sa ako, wala, pinaubaya ko lang yung kamay ko. Hanggang sa nag-init na rin ako, then ako yung nag-asa kanya, sure ba na okay lang ba? Wala bang ilangan? Pagkatapos na ito. Sabi niya, wala daw ilangan. Parang ang sabi, pagkakabanggit niya lang is, don't kiss and tell. Ganun lang. Di hanggang sa, papunta na kami doon sa exciting part, nangyari na yung dapat mangyari. Which is na hindi ko rin na-expect na after nun, ako na yung nag-initiate na una na ako kasi may shift pa ako. Pero yung shift ko pa talaga nun is 8 a.m. Hanggang sa, nagulat na lang ako, nag-chat sa akin sa IG ko. Sabi niya, okay lang ba daw? Sabi ko, okay lang naman po ako, sir. Okay na sir. Tapos sabi niya, wag ko na siya tawagin, sir. Since kami lang naman daw kasi magkausap on that social media, I can call him whatever I want. Pero sabi ko, hindi po, sir pa rin po. Yes, ayun. After nun, akala ko, parang one night stand thing lang ang mangyayari. Hindi ko na-expect na nasundan pa yun ng hindi lang dalawa, kundi maraming beses. The point na parang minsan ang ending after ng work ko, di papasok ako sa school. After nun minsan, nag-chat sa akin na hintayin ko na daw siya sa parking area, kasabay na daw kami. Hanggang sa
nagpatuloy na magpatuloy yun hanggang, at least, I think hanggang sa mag-4th year ako. Kasi lumipat ako ng university nung bago ako mag-4th year. So, dun lang natigil. Pero pag may time na nagchat-chat siya sa akin, andun naman agad ako si reply na, ay, andito ako sa city. Nandito ako ngayon, sir, sa ano. So, nandito ako ngayon sa Manila. So, kung gusto mo, parang dumarating sa point na nag-i-initiate na rin ako. Pero alam ko sa sarili ko na mali. Hanggang sa napansin ako nung parang nung best friend ko, naka-blockmates ko din. Sabi niya, may something ba sa inyo nung dati mong prof? Sabi ko, wala. Ayun lang, hanggang sa di ko alam kung tama ba yung ginawa ko during that time. Kasi ang tagal na panahon na ginagawa namin. Di kami nagkakailangan, parang naging normal routine na namin siya. The point na minsan kung hindi sa isang linggo, 3 o 4 na beses na meron sa amin nangyayari. Hanggang sa recently lang, allowed ko ba sabihin yun? Go lang. Nakikinig kami. Recently lang, kasi nung nag-stop kami na mag-meet, I think that was last year of February. Then, nagkataon na magpapatest ako. Kasi, consistent kasi ako na every other 3 months magpapatest ako. Then, that was the time na that was my first time na magpapatest ako, pero kinakabahan ako na ewan. The whole 2 years na may nangyayari sa amin nung prof ko na yun, unprotected lahat. Mm-hmm. So, parang, ako sa sarili ko na, I'm on prep, ganyan. I'm on prep naman talaga, actually. Then, di ko lang sure sa prof ko kung safe ba siya or what, pero, parang pinapayara ko, hindi safe to kasi syempre, professional. Ganyan. Educated person, super sure, he knows how to play well. Then, suddenly, after ko magpa-test, bigla ko nilapitan nung counselor ko sa hub. Sabi niya, sino daw yung last ko na naka-make scene? Mm-hmm. Which is, tapos, nagbanggit ako, sabi ko yung, someone sa university, sa dati ko university, sabi niya, is he safe ba? Sabi ko, I think yes. Kasi, well-educated, professional person. Sabi ko, yes. Sabi ko, bakit po? RD, sandali lang bigla nagbago yung quality ng audio mo. Baka meron kang nahilang linya dyan o na ibang pwesto. RD? Ayan, okay na po ba? Ayan, okay na. Okay, continue. So, ayun, going back nga po na, sure ba daw ako kung safe ba daw po siya or hindi? Mm-hmm. Sabi ko, kasi well-educated nga po, tapos ayan, then professional person, for sure, safe naman, pero sabi niya, may mali daw sa test ko. Sabi ko, how come? Sabi niya, para daw ma-make sure, nag-run sila ng another test, which is required na po yung blood. So, I need to wait a month para ma-make sure ko kung ano nga po ako talaga. If reactive. So, ayun. Pero after nung pakatest ko na yun, kinokontak ko na siya. Kinokontak ko ulit siya. Tinatawagan ko siya through DMs. Ni-DMs ko siya. Tinetext ko din siya sa number niya. Tinatawagan ko din siya sa number niya, pero di siya sumasagot. Sinising niya lang yung message sa social media na sabi ko, are you safe po ba? Tell me honestly na lang para kahit papano, papanatag yung loob ko. Then, hindi talaga siya sumasagot. Then, after a month, lumabas na yung result. Ayun, sure na nag-100% na reactive talaga ako. Then, that was a time na sobrang pinagsisisihan ko sa sarili ko na
tinatago-tago kong sekreto sa sarili ko na yun din pala yung makakasira nung parang magiging image ko if ever na may makaalam ng iba. Na dapat pala nung una hindi ko na rin pala dapat pala okay na ako dun sa isang beses. Parang nangyari kasi is parang naging ano rin ako, naging mapusok din ako na ay hindi okay lang kasi safe. So ayun, this is actually my first time to share my secret na especially on air pa. Kasi parang dumating na ako sa punto ko na parang I have to end my parang gusto ko siya ilabas na rin at the scene kasi hindi rin na makapag-open sa kung kahit na kanino kasi nga ayun nga takot nga din ako ma-judge. Then ayun lang naman. Then some point nakikita ko yung story niya. He's doing well, pero isa lang tanong ko lagi sa sarili ko, is he doing it again to the other person? Like, are they aware ba? Kasi, I'm 100% sure kasi na siya lang kasi talaga eh. I mean, yeah, it sounds like parang dahil nga ginusto ko makipag-sex to the same gender, pero it doesn't mean that I have to do it with every other guy. Because I'm not that kind of person. Ayun lang. Na minsan napapaisip pa rin ako na baka mamaya ako lang ba yung biktima or is he do it again to the other person too? Yun nga, kasi syempre, uncurable. RD, medyo iba na naman yung dating ng boses mo sa amin ha. Pero sinusubukan talaga namin ikaw unawain, intindihin at pakinggan. And valid naman lahat ng nararamdaman mo up until now eh. Ayan po, okay na po. Yes, RD. RD, ayan. Wag mo nang isipin yung mga, kung sino pa yung mga nahawaan niya. Isipin natin ikaw. Kamusta naman yung health mo ngayon? Kamusta ka naman? So far, ngayon, 1 year na po ako undetectable. Pero di ba, ang pagkakalam ko, kapag ganyan, every ilang years ulit, i-check ka? Like, kunyari, 6 months, 1 year, may ilang years ulit eh. Paano ba? 6 months po for viral load. Every 6 months? Yes po. Okay, so itong kaka 1 year mo, another 6 months na naman, check ulit, right? Yeah. Grabe, no? Hindi talaga biro, RD, no? Yung kanyang... Kaya nga po, siya rin po yung naging reason ko kung bakit ako na diagnosed for my major depressive disorder with panic attack syndrome. Because he's actually one of the big part of it. Kasi talagang totally nag-breakdown talaga ako. But even though na nag-breakdown ako, I have a lot of suicidal thoughts pero naisip ko sa sarili ko na ano lang sasabihin ng mga tao na naniniwala sa akin. Ano lang sasabihin ng mga close friends ko, especially my family nga po kasi I've been away with my family since I was 18. So ayun. Kaya instead of that, parang kinontinue ko na lang na even though nagko-continue ako, lagi kong sinasabi sa sarili ko na hindi ko na ulit gagawin kung ano yung nasimulan ko dati. Kung ano yung nagawa ko dati. Ayun po. Kamusta RD yung relationship mo ngayon? Kasi syempre, 'di ba, bawal eh. Bawal yung contact. Kung magko-contact man kayo, ang pagkakalam ko is kailangan may tama kayong gagawin at paghahanda, right? Yes po. So, may partner ka ba ngayon? As of now po, wala. I mean, never po ako talaga nagkaroon ng partner. Okay. I mean, akala ko meron kami, pero pubuting lang po pala talaga kami. So, after neto yan, nung nalaman mo na may ano ka? Opo. Kasi, ano rin ako sa sarili ko, takot din ako. Doon na yes, minsan naiinggit ako sa iba na may partner, like, ang sweet nila when it comes sa mga TikTok videos, sa mga reels sa Facebook or any other social media platforms ang sweet nila. Pero lagi ko lang sinasabi sa sarili ko na this is not the right time to find my love for me. Kasi
I'm not really sure pa kung safe na ba ako. Though yes, safe naman na ako, pero parang iniisip ko lang sa sarili ko na it's not my thing pa. Yes, tsaka may possibility na maging active na naman siya eh. Tsaka ano yan eh, Exact. parang hindi lang 1 year, 6 months, talagang under observation pa yan eh. Opo. Kaya yun, continue lang ako taking ng meds ko up until now. Mm-mm. Thankful naman ako kasi nakakalapit naman ako sa hub ko. So ayun. So, and one of the reason then why I'm staying here somewhere in Mindanao, it because of that thing. Kasi may takot din ako na may makakita sa akin na, kasi marami rin akong friends sa hub, baka may makakita sa akin na ba't ako kumukuha ng ng medicine for Yes. this, Mm-mm. for what. Ayoko na, yes, hindi naman nila ako i-judge. Baga, they just want to know why. Pero ako yung tipo ng tao na, syempre, part of my anxiety, illness na rin, nasasabi ko sa sarili ko na, what if ganito? May mga sinasabi sila behind my back. Which is, hindi naman natin masasabi. Kaya, up until now, talagang minimake sure ko talaga na, ilalaylo ko muna yung sarili ko. Iniwan ko yung corporate world just to work in, talagang mag-work ako dito sa sa malayo talaga para makapag-focus ako sa sarili ko na parang sasabihin ko, babalik ako pag kaya ko na. Kasi hanggang ngayon, affected pa rin ako. Even though na 1 taon na rin yung nakalipas. Mm-mm. Ayun. Isang yakap na mahigpit sa'yo, RD. Thank you so much po. Mhm. I really At na-appreciate namin tong ginawa mong pag-share sa amin. Pwede bang malaman kung meron ka pang ibang kaibigan o kamag-anak o kapamilya na parang nabahagian mo ng ganitong sikreto mo sa buhay mo? As of now, 2 pa lang. And kumusta 2 pa lang. naman ang pag-share mo dito sa 2 taong to? Thankful naman ako kasi they're still there behind my back. Mm-mm. They always pat my shoulder whenever I feel not okay. Even though na malayo ako sa kanila, they always make sure na okay ako dito, nag-iingat ako dito. Mhm. I mean, those are the people that I really treasured a lot. Kasi kailangan mo Kasi- talaga ng support system sa kasalukuyan, 'di ba? Mm-mm. Yes po, opo. Kasi kahit sa family ko, takot din ako magsabi. I mean, I don't want them to seeing me like parang a disappointed sons for them. Pero tama lang din ginagawa mo na may kaibigan ka na sila lang yung talaga nalalapitan mo, kakaalam at sumusuporta sa'yo. Kasi yun naman talaga yun eh. Minsan may mga sikreto talaga tayo na hindi natin kayang i-open up sa family natin dahil malaking mas lalala lang eh yung problema. Yes. And ayaw natin mag-worry sila, 'di ba? Yeah. Kumbaga, itong nangyari sa iyo, of course, 'di ba? Parang magtataka sila, magtatanong sila kung bakit nangyari 'yon sa iyo, pero at the end of the day, mahal ka nila at mag-aalala sila sa iyo. So, kung 'yun yung naging desisyon mo para hindi na sila mag-alala sa iyo at para hindi na mas grabe din yung epekto sa iyo kung sakaling mag-alala sila sa iyo. Kasi may ganung tao, 'di ba? Yung kapag alam nilang nag-aalala yung mga taong mahal nila sa buhay sa kanila, parang mas lalo silang nalulungkot, Yes. mas lalo silang nape-pressure, mas lalong ang daming dumadating o pumapasok sa isip nila. And sabi nga dito ni Boy Pindot, no, good thing, 'di ba, is nagpa-test ka. Good thing talaga na nagpa-test ka. And Kasi- eto maging open din tayo sa lahat ng mga taong nakikinig ngayon, no, na napakahalaga po ng pagpapatest regularly if you are sexually active. Yes po. Totoo po 'yan. I do always encourage my friends, especially sa sa community po namin na I do always make them sure na every other 3 months as much as possible mag-take sila ng PrEP. Kasi minsan napapatanong na sila sa akin, bakit sobrang very eager, grabe daw yung eagerness ko to magpatas sila na magpatas. Sabi ko,
I just wanted to make sure that you guys are safe, especially we are all sexually attractive. I mean, sexually active. Even though na hindi ko man sure kung talaga totally active sila, pero mini-make sure ko lang lagi na magpatas lang lagi every other 3 months. Kasi naalala ko noon, doon na yes, kasi sobrang active namin nung ex-fubo ko na yon. I do always I mean, I don't skip test talaga. Every other 3 months talaga. Non-reactive. Mhm. Yung pinakalas lang talaga na nagtaka na rin ako. Paano? Mhm. I'm really sure to myself na hindi ko naman siya makukuha sa iba. Kasi siya lang naman kasi talaga. Mhm. Especially, favorite person ako. Then, hindi naman ako mahilig makipag-get along. Never ko pa na-experience mag-bar. Uminom sa mga bahay-bahay na mga kaklase tropa ko. Oo. Mhm. Pero yung mag-bar ako, sa mga gay bar, I haven't been experienced that yet. Mhm. Pero, So may control ka nag-look pa rin talaga sa sarili mo, kumbaga. minsan nga sinasabihan ako ng mga tropa ko, bakit di daw ako mag-install lang mga dating app para daw mahanap ko na daw yung dawan ko. Grindr ba or Blood? Mhm. Mhm. Blood or Hisay na daw ngayon. Mhm. I mean, I did try once, pero grabe yung ano nila, ang pupusok nila when it comes to that dating app. So sabi ko, it's not really my thing. Yeah. And then, hindi naman kasi ako tipo na tao na makikipag-meet up ako kasi baka man ako makipag-meet up ako, iwanan lang din ako sa area kasi inuunahan ako ng hiya ko, lalo pag may nakikipag-usap sa akin na ibang tao na hindi ko pa kilala or di pa Mhm. komportable. Mhm. Kaya yun. RD, sa pagkakataong ito, no, bibigyan ka namin ng kahit 1 minuto para makapagbigay ng mensahe para sa sarili mo 5 years from now na pwede mong balikan. Kasi alam mo, dude, ito yung tipo ng tao na alam nila na kung saan sila naligaw or sabihin na natin na nag-invest 'di ba ng feelings sa isang tao na akala naman nila kahit papaano masusuklian yung loyalty na ibinibigay nila sa kanila sa kanila parang ganoon, pero hindi, 'di ba? So yung healing process, it's gonna take so much time of yours and may maganda na may babalikan ka, 'di ba? Parang after few years. So what is your message to yourself 5 years from now? My message from myself 5 years from now, siguro, keep up the good work. Hindi. I mean, thank you for staying strong. I know na hindi naging madali yung mga struggles and challenges mo sa life mo, especially when you were in college, na hindi mo ina-expect na magkakaroon ka ng isang bagay na alam mo na walang kasagutan, especially when it comes to your health. Thank you kasi hindi mo pinabayaan yung sarili mo. Though natakot ka, pero sooner or later, those people na who truly loves you will understand you why you became this kind of person na alam mo sa sarili mo na mali, pero syempre sabi nga nila is life is short. Do what makes you happy. Hindi naman kasi lahat ng bagay kaya mong mag-explore. Pero di mo ina-expect those exploring can bring you into the wrong path. Kaya yun. Is that your Hello, RD. Excuse me po. Saka rin, nabiktima ka na. RD. hello po. Ayan, pawala-wala lang yung linya natin, no? But anyway, Ayan. we appreciate your honesty and your bravery sa programang ito, sa pagbabahagi ng isa sa mga pinaka-tatago mong sekreto. Mahirap itong i-express sa iba, no? But then, you did. So, maraming salamat. Thank you so much din po. I would like to take this opportunity rin po to thank the Love Radio, especially po sa inyo po ni DJ Raketera and DJ
Kay Tangelo, really appreciate you po na kasi you have this kind of segment on Love Radio na to have those people na wala silang guts to tell their secrets, but you guys have this amazing segment to parang ito yung ano nyo ano ba tawag din? na ano ako Purpose. Ako, ito po yung purpose ng segment na to para kahit paano is kung ano man yung tinatago ng ibang tao na hindi nila kaya pang sabihin sa kahit na kanino, this is actually the safe space to tell to everyone what's your secret is in a secured way. Mhm. Yeah. Ayun. Salamat. Nakakataba to ng puso. Naiyak si Tangelo dito. Naluha kami. Thank you. Thank you so much po. God bless you, RD, ha? And we hope for healing. We pray for strength and peace of mind and peace of heart, ha? Yes po. Balikan ko po tong segment na to Yes. once na makapag-heal na ako Yes. after a year. I can Yes. tell to I am totally healed. I already have a guts and I can use my voice to encourage everyone to what's the kung ano yung dapat gawin, Mhm. especially to our community. Yes. Tama. Be the light. Be that light. Ayan. Thank you so Yes, much, RD. Thank you, RD. Ingat ka lagi. Bye. God bless. Uy, Tangelo, punasan mo muna yung luha mo. Naiyak ako doon. Dude. O, diba? Ang sarap magkaroon ng ganitong klaseng programa. Although mahirap siya, duda. Like, sa mga kabisyo namin nakikinig dyan, mahirap din yung program. Mahirap din na i-host, diba? Yung ganitong klaseng programa. Kasi may kanya-kanya tayong opinion pagdating sa bagay. Yes. And hindi tayo perpekto. Tayo mismo na host ng programang ito, hindi naman perpekto eh. Nakakagawa din tayo ng mga pagkakamali sa buhay natin. Tingnan mo pa lang yung mukha ko, hindi na perfecto eh. Uy, grabe ka naman. Don't be too hard on Diba? yourself. Tingnan mo na lang yung mukha ko, mukhang gagawa ba na matino. Ang humble talaga ni Tangelo, no? Grabe. Hindi, pero dude, yun nga eh, hindi siya madali, diba? Yung parang akala lang siguro ng iba madali, pero hindi rin eh. Nagkakamali din po kami minsan sa sinasabi namin and we review once in a while kung ano yung mga segment or calls, diba, na dapat naming i-review and ang goal lang naman namin is maging better pa every Yes. single day of our lives na nakaupo dito sa programang ito. And tama yung sinabi ni RD eh. Nung sinasagawa natin ng programang to, ang gusto lang naman talaga natin is magkaroon ng safe space. Yung mga kabisyo nating gustong huminga, gustong, alam mo yun, bawasan yung bigat ng nararamdaman nila. So, we are doing something okay, 'di ba? Feeling ko lang. Ano naman? Yun lang. So, para sa mga kabisyo natin na nakikinig ngayon, huwag niyo pong kakalimutan magpa-check once in a while, Papacheck nga ako bukas. Dude, pansin ko na marami kang alam. Saan? Sa dito, ganon? dito. Actually, marami akong mga Mhm. friends na talagang nagtuturo sila Mhm. ng ganyan. Kulang tayo sa information about it. Yes. Ako masasabi ko kasi ako hindi naman nakarating sa akin yung ganong klaseng information eh. Mm-mm. Although I want to really know about it. I mean, gusto kong matutunan yung mga ganong klaseng bagay, pero very konti lang yung alam ko. Actually, bilib na bilib ako kay RD kasi in-out niya dito sa radyo. Mhm. Alam mo kapag may ganyan ka nga, Mhm. ini-email ka, di ba? Tapos hindi mo pwedeng email or itatawag lang sa iyo. Hindi pwedeng Viber lang, no? Oo, na ibang tao na Oo. makakaalam. Bawal. It's a personal and private thing. Oo, grabe. Talaga. Kumbaga, it is something, parang it is a part of you. Kumbaga, kasama siya talaga sa dugot laman mo, pagkatao mo eh. So, dapat lang naman talaga na yung ganong klaseng information or results, ini-email sa'yo Yes. personally, privately, or sinasabi sa'yo through call, privately or personally.
Tapos may automatic na ano ka na dyan. Parang counselor. Mm-mm. May ibibigay ka agad sa'yo. Mhm. Which is good, ha? Usapin ka na agad. Oh. Which is good. Let's stop the stigma, ha? Pagdating Yes. sa mga ganitong klaseng viruses, diba? Diseases. Hindi ako masyadong familiar, eh. Pero diba there are some viruses na curable. Yes. Or virus pala. Sorry, meron bang word na viruses? Ito kasi hindi. Ito kasi hindi mo malalaman na active ba siya o inactive siya ngayon. Like yun nga yung sinasabi natin kanina na 3 months, 6 months, 8 months, 12 months, another 6 months na naman na magpapatest ka. Kasi para lang malaman mo kung ano na ba yung nangyayari. Status. Oo, Oo. status. Kasi minsan, May traitor? akala mo okay na. 3 taon ka nang safe. Oo. Biglang dun, magiging active siya. Mhm. Hindi. Lifestyle ba kasama din? Oo, kailangan mong maging healthy eh. Kailangan mong magja-jogging, takbo, ganyan. Kailangan yun. Malaking tulong yun. Mhm. Diba yung maging healthy yung lifestyle mo. Mhm. Kasi sinisira niya yung katawan mo. Oo eh. Sakit na yan. Yeah. So, kabisyo ha, sana magsilbi itong aral sa mga ibang kabisyo natin out there na merong multiple sexual partners, sexually active, na once in a while, you do parang testing, parang ganon. Para, nang sa gayon, hindi lang ikaw yung mismong safe, kundi yung mga taong sinasabi mong mahal mo o sinasabi nating nakaka-eme mo, fubo mo, nakakalaro mo, diba? Minsan kasi akala ng iba kapag same gender lang yung nagkakaganon. Hindi po. Babae, lalaki. Walang pinipili. Walang pinipili. Walang pinipili, dude. Walang pinipili yan. Pero sana magsimula talaga yung pagiging accountable and responsible natin sa sarili natin mga katawan, no? I mean, yung prof, Diba? nakakaloka naman siya. Like, ikaw lang yung naging source ng tao, eh. Sana may admission man lang, 'di ba? Accountable man lang. Sana nakapagbigay man lang ng sorry. Wala, hindi ganun. Kaya nga, wala yan sa sa estado ng tao. Kung makikipagtalik ka, kailangan may protection talaga. Mhm. Either na lang kung asawa mo na talaga yan at alam mo naman na safe at gagawa kayo ng bata at wala naman kayong ibang Goal is goal, 'di ba? Kundi gumawa ng bata tapos Oo. wala rin naman kayong sinabi na parang okay, pwede tayo open na. Kung kayo lang naman talaga kayo lang monogamous naman. Oo, relationship diba? okay lang. Safe yun. Pero kung may iba't ibang taong Involved. mali yun. Pangit. Delikado. Yun, delikado. So yun kabisyo. Let there be light, 'di ba? Sa ating mga utak ngayon at malalim na pang-unawa sa mga ganitong klaseng usapin. Dahil hindi lahat kayang unawain yung ganitong klaseng usapin, ganitong klaseng topic, ganitong klaseng issue. So sana po ay magsilbing daan po ang programang ito para mas laliman pa po natin yung pag-intindi sa mga caller natin na napapakinggan gabi-gabi. Hindi porke hindi po kami nagsasalita ni Titan Jello, ibig sabihin, pabanjing-banjing lang kami dito, inayaan lang namin yung caller ha. Sinusubukan po namin siyang intindihin, na ninanamnam natin. Yes. At the same time, dude, pagkakataon kasi nila to para magbahagi talaga ng sikreto nila eh. Tama. Diba? Kaya namin ulitin sa inyo yung kwento. Oo. Pero overtime na, wag na. Kaya nga. Hindi, sayang pa naman. Nag-ready ako ng dance steps. Charot to with the rot. Anyway, kabisyo, maraming salamat sa inyong pakikinig. Bukas ulit magsama-sama tayo. Mamaya naman pala ulit. Magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Nakasama DJ Raketera. DJ Titan Jello. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.